Sipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang ug Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Parang president lang ng Miss Universe. Oh, magandang hapon po sa ating lahat. It's a beautiful Monday. Kaya nga lang po ako'y nag-iisa. Pero sige lang, kasi si Clara ay may appointment. Oh, di ba may appointment ng babae? So busy ang kanyang espiritu, ang katawang lupa. So ako muna ngayon, kasama ngayong hapon, alauna hanggang sa feeling ko kailan ko gustong matapos. It's Inday Bajang and welcome to AgriSenso. It's another hour sa ating mga chikahan with regards to agriculture, sharing with you some good news sa agrikultura, and of course, mga tips maya-mayang konti. O, di ba? So, naka-move on na ba ang lahat? O, di ba? It was Miss Universe yesterday. Grabe ha?
On my end, sorry, I'm also a bit disappointed na Philippines was not able to make it on the top 16 man lang. Sana man lang nakapasok ng top 16 para medyo ma-happy ang mga Pinoy, which is napaka-fanatic natin with regards beauty pageant, diba? So, pero sad to say, parang maagang nag-goodbye ang ating Miss Celeste Cortesi with the competition. Ang daming nang labas, diba? With all, parang after that one, marami ng mga pageant analysts, what had happened and like that and all. So, there's still a next year pa naman. Gaya nga ng sabi ni Miss Catriona Gray, our former Miss Universe, na may next year pa naman. So, pwede pa tayong bumawi, pwede pang makapaghanap ng sino bang bonggang maipresenta ang Pilipinas for the next competition. So, for those ladies out there na talagang merong beauty, the talent, the wit, and has that advocacy, ayan, labas na kayo sa inyong mga shelves. Pag ano na kayo, what you call this one, nag-start na rin kasi ang Binibining Pilipinas of their audition. So you can do na your share, pwede nang mag-audition, show your personality and all, ipakita mo nga, uy, baka pwede akong mag-Miss Universe and I've got the K to be called the Miss Universe. O, diba? Sumala nyo, kayo na yung susunod. So, pwede kayo mag-audition now na. Ayan. Pero ako, wala na ako sa mga ganung bagay. Pero siguro, hindi siguro tanggap yung mga fats natin. Sa susunod na competition lang. But anyway, congratulations to all the winners. It's still a win for the Philippines. Oh, diba? It's still a win. It's because ang winner is half American or half Filipino. Wow, ha? So, wag ka na kumontra. You know, every girl's dream actually is to become a princess, to become a beauty queen. Siguro yung mga ganong bagay is hindi siya masyadong na-inject sa akin. Ang binigay ng Diyos sa akin is dito ka lang, Ning. Parang hindi bagay yung maging beauty queen is medyo malaki-laki ng konti. So, dyan ka lang. Magsalita ka lang, dyan ka. Okay? So, ayun. So, sa mga bagay dyan na maging Miss Universe, good luck sa inyo. Siyempre, it's another glory and honor for the country na magkaroon ng beauty titleist, and that Miss Universe is a great thing. So talagang buong mundo na ba, diba? Aside from the Miss Universe, meron pa tayong Miss World. But then anyway, congratulations to our new Miss Universe, so diba? So it's really an honor na siya yung nanalo in which he is a proud Pinoy, yung father niya, which is really a certified Filipino, diba? So to Miss Arboni Gabriel, she is the oldest, ayan, she is the oldest na nakurunahang Miss Universe at the age of 28. Kasi yung age nila, kung gusto mong sumali ng Miss Universe is hanggang 28 lang. And paglampas niyan, hindi ka na pwedeng mag-join or to be a part of the competition. So, if you can remember, isa yun sa mga sinagot niya, she want to do a change in the next year if ever she be given a chance. So, at least may chance na siya ngayon. At least man lang, medyo taasan pa ng konti ang age bracket ng mga sasali sa mga competition, which she thinks age will not matter if you represent and show your advocacy to the world with the help of Miss Universe. Oh, perfect! Pak! Oh, ganon, di ba? Anyway, sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayong hapon, ayan, kung meron po kayong mga katanungan, meron po kayong mga concerns or what po dyan, i-comment nyo lamang po sa baba ng ating Facebook Live video ngayong hapon at atin po yung bibigyan ng pagkakataong mabasa maya-mayang content. Siyempre, sa mga suki nating napapanood po tayo ngayon sa iba't iba nating social media platforms. Ayan, and you can also check as well later for RNG Luzon and sa ating Kings Radio online. Oh, you got a lot of options. Kung hindi nyo ako kung na-miss nyo ako ngayong hapon, you can do a review of our live maya-maya. If tawag nito, at least man lang you can have more time to listen. Ano yung mga latest? Ano bang bago sa agri natin ngayon? Ano mga latest? Ano kayong tips na pwedeng gawin? Kasi nga, January, or as we start the year January, it's the time for us to think, anong pwedeng new things to do for the year 2023. Parang next Sunday, 2022 is the Chinese New Year. Parang lang, feeling ko lang, which is, ayan, dyan na magsisimula yung mga Chinese horoscopes natin. Ano yung mga swerteng negosyo for the year 2023? Sino kaya yung mga swerte? Sino kaya yung mga
di masyadong saswertehin. Ayan. But gaya nga ng sabi namin ni Clara sa inyo, every time, yung swerte is magdedepende on how you somehow create your own life. Syempre, may mga paano yung mga tawag na mga paanting-anting effect, ayan, para doon pampantawag ng mga swerte. But syempre, siswertehin ka talaga if you will do something kung maningkamot ka kung sa Bisaya pa. O, ayan, diba? So, wag na siguro nating patagalin pa ang ingay-ingay ko na. Ayan, unahan po natin sa pag-ariba ngayon nating agri-balita. Ayan, hanapin natin na wala na naman ang aking kodigo. Wait lang, ayan, walang kamatayang sibuyas na pula. Ayun. Anyway, pyrosanitaries inspection sa mga nasa koteng sibuyas na pula ang ipinag-utos po ngayon ni Presidente Marcos. So if you can remember, nakailang beses po tayo sa pag-share ng mga balita with regards po sa mga sibuyas na pula na intercept ng ating mga personahe sa BOC and the policemen in which illegal siyang ipinasok dito sa ating bansa. Yun pong yung mga gulay, mga spices or water, any products outside galing po sa labas ng Pilipinas na hindi kompleto ang mga dokumento. Ayan. So with that, kasi na-open up, why not na yung mga sibuyas na pula na nasa kote is ibenta sa mga kadiwa stores. But before they do that, ayan, may ipinag-utos si Presidente Marcos for that. At saka ito yon. So ipinag-utos ngayon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagsasagawa ng phytosanitary inspection ng mga nasabat na sibuyas bago ibaba ang mga ito sa merkado. Sa ganitong paraan, matitiyak ang pagiging ligtas ng mga ito sa anumang sakit at masisiguro na ligtas ito sa pagkonsumo ng publiko. Ayon sa Pangulo, kailangang mag-tap ng third-party inspectors para dito upang masuri na walang transboundary diseases ang mga sibuyas na ito. Lumalabas kasi sa mga nauna ng pag-aaral na ilan sa mga nasabat na sibuyas ay hindi angkop upang ikonsumo ng publiko. Ayon sa Pangulo, kailangan talaga na ligtas sa mga sibuyas at hindi ito magdulot ng sakit sa mga makakakain. Matatandaan na una nang inilunsad ng Marcos administration ang Kadiwa program upang mabigyan ng access ang publiko sa mga mas murang agri-products sa gitna ng tumataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. So that's what I've said earlier. Ibibenta sa mga kadiwa stores at a cheaper price. I think around 170 ang kilo compared sa price right now ng sibuyas na pula na nasa 560 to 600 ang kilo. So better be sure than sorry. So yun nga, kailangan ma-check muna with the phytosanitary para din naman hindi makontaminate yung ibang mga tanim natin dito sa bansa. So, di ba, di natin alam saan galing yung mga sibuyas na yan, paano kaya yung way of transporting, paano inihanda, paano siya itinanim. So, mas mabuti na ma-sure natin ang lahat, makapagkain natin anong mangyari, sumakit ang tiyan, magsuka or what. So, better be ready for it. So, it is much better na before siya ibenta at a cheaper price, sigurado tayo na safe ito para sa lahat. So with regards to sibuyas, so sa kadiwa stores muna siguro ang ating pag-asa na makabili ng much cheaper price because right now, hindi pa talaga stable ang presyo kasi nga hindi pa talaga lahat ng mga farmers ng sibuyas na pulang nagsisimula ka sa kanilang harvest season, which is meron pang mas maramihan by the month of February. Ayan. So yan po ang ating agri-balita ngayong hapon, friends. Ayun. So dito naman po tayo sa ating agri-unique chika in which another tips na naman mula sa ating expert na si Sir Jid kung saan magtulungan sa farming para umunlad sa pamumuhay. Yes, that is very right. Actually, hindi lang naman siya a success of an every endeavor is not only solely because of you, but it is because you are been, tawag nito, merong holy or somehow, yung talagang kabuuang pagtutulungan ng mga tao sa iyong paligid. O, di ba? More of that one sa ating Agri-Unique Chika, Sir Jid, Raw VTR. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na live na naman tayo ngayon. At ayan, kitang-kita ng ganda ng pamaypay natin, no? Mainit kasi dito. So ayan, naghanda tayo ng pamaypay. Ang ganda ng pamaypay natin. So kaya ito ang ginamit nating palang pamaypay dito para talagang makita nyo na rin na ito ay
talagang legit itong King's Vita Plus na vitamins na pwede nyo subukan din sa inyong mga alagang hayop. Ito ay subok na rin namin sa mga alaga namin. So ayan, actually dito sa atin, available itong King's Vita Plus sa mga Agribit stores nationwide. Mula Mindanao, Luzon, Visayas, dyan meron na mga King's Vita Plus sa mga Agribit stores, mga poultry supplies, meron na rin dyan. At dito may mga stocks din tayo para doon sa nais mag-order naman online dito sa Ka-Farming Angat Ka, pwede kayo mag-order sa amin. Mag-PM lang kayo, papadala namin ito cash on delivery. So sa ngayon, benta-benta, negosyo muna tayo kasi medyo mahina pa yung kitaan. Pagdating ng panahon, kapag yumaman na tayo, siguro magkakaroon na tayo ng mga libre niyan. Sa ngayon, business muna tayo. So ayan po, ito King's Vita Plus na vitamins, pwede natin subukan sa ating mga alagang hayop, sa mga baboy, sa baka, sa kalabaw, sa kambing, sa kabayo, sa manok, sa mga itik, sa pato, sa pabo. Ito yung ginagamit namin, King's Vita Plus na vitamins para dun sa mga alaga naming hayop. Ayan. So ayan, rehistrado siya sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099. At ang gusto ko dito sa King's Vita Plus, kompleto na siya. Diba? Nandyan na. Andyan na ang mga kailangan ng mga alaga nating hayop. Andyan na yung multivitamins, yan, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics. Napakarami ng sangkap na lalong nakakatulong doon sa mga alagang hayop. So, yan yung itsura niya. Ang laman naman nito ay powder. 100 grams na powder na hinahalo natin doon sa inumin or sa pagkain ng mga alagang hayop. Konti-konti lang hinahalo. Isang pakete, kasya na sa isang sako na feeds. No, sa tubig naman, matagal na rin nating maihalo. So, yun nga pala, nakasalamin na tayo ngayon. Medyo hindi na kinaya yung ating, yung work natin online. No? Minsan, medyo nahihirapan yung mata. Thank you nga pala, EO Executive Optical. So, doon tayo nagpaayos ng salamin. So, yan po. No, maraming salamat nga pala sa lahat ng nanonood sa atin ngayong gabi. Thank you po at nandiyan kayo. So, yan, nais ko lang din ngayon naman, no, since live tayo. Maganda kasi dito at medyo may kausap ako pagdating dito sa live. No, tungkol naman sa farming yung pag-uusapan natin, yung tungkol dito sa business natin, sa pagbi-business natin sa farming. No, kasi marami rin sa atin na talagang nagsisimula pa lang din. No, maraming mga nakasubok na rin ng mga pagsubok sa farming, mga challenges. Kung saan dito mas maganda magtulungan din tayo. No, dito sa page natin, sa farming business at iba pa, dito sa Ka-Farming Angat Ka, sa Agrisenso, lahat yan may mga content tayo dyan na talagang sinishare namin yung mga ideya. No? Marami ring mga advocacy ay nasa farming na nag-share din ng mga ideya para dito sa pag-alaga ng hayop. Hindi naman ito yung talagang yung hakot lang tayo ng views, hindi naman ganun to. Kasi sa atin, ang from the heart talaga natin na dito, advocacy is to share din kung ano yung mga natutunan namin. Lalo na dun sa napakaraming mga nagtatanong kasi magsisimula pa lang daw sila mag-alaga ng hayop. No, yung iba, wala pang mga karanasan dun sa pag-alaga ng mga hayop. At yun, gusto rin natin i-share yung mga ideya tungkol dun sa mga naging karanasan namin. Kaya rin tayo gumagawa ng mga content dito sa farming business at iba pa. At dito, maging dito sa ating Ka-Farming Angat Ka na page. No, at sa Agrisenso na page. So, yun. Dito maganda magtulungan tayo, no, kasi tulad na nabanggit natin sa mga content natin, kung mapansin natin kapag tayo ay employee, di ba, kung nasa kumpanya na tayo, marami naman siguro tayo sa atin dito na nakaranas na bilang employee, nagtatrabaho sa mga yung mga boss natin minsan mga foreigner. Mapansin natin yung mga kliyente natin puro mga mga foreigner din. So sila nagtutulungan. No, magandang gabi kay Sir Rex Aguila Andal. Magandang gabi, boss, from Ka-Farming Business at iba pa, more blessings. Sir Rex Aguila Andal, maraming salamat po. Kahit saan tayo, nandun si Sir. No, sa Farming Business at iba pa, nakikita ko si Sir Rex. Dito sa Ka-Farming Angat Ka, nandito si Sir. Full support talaga si Sir. Sir, thank you so much po, Sir Rex Aguila Andal. Sobrang hanga ako sa inyong kabutihan po sa amin, dito sa mga gumagawa ng content tungkol sa farming. So si Sir Rex, sigurado ako talagang mahilig din siya dito sa farming. Yung passion niya ay nasa farming din. Kasi dito nagkakaintindihan tayo. Karamihan kasi, no, kahit yung mga trabaho ko dati, iba-iba rin ang linya, iba-ibang hilig. May mga trabaho ako na ayaw nila dun sa mga content ko. Kasi nga, ang linya nila ay iba naman. Yung iba, mga nagmumotor, hilig sila sa mga pagmumotor naman, mga content. No? Yung iba sa atin, nandito rin ang linya, nandito rin yung hilig sa farming. So, kaya marami tayo dito, sama-sama tayo. No, mga followers, maraming salamat po. Mga nagla-like po sa mga page natin, maraming salamat po sa inyong lahat. Actually, hindi ko rin ito in-expect na dumating sa point na ako'y magiging ganito, magkaroon ng page, magkaroon ng makapag-share ng mga ideya. Parang wala siya sa ko noon.
wala talaga siya dun sa pananaw ko sa sarili ko kasi ako tahimik talaga ako pagdating sa trabaho, tahimik akong tao. Pero nagmamasid din naman ako sa mga dapat gawin at hindi ako ganito ka makwento. Pero dito, siguro dito ko ilabas yung sarili ko pagdating sa social media. Kasi madalas wala namang makakausap dito sa Metro Manila nung work ako. So marami naman na wala ding hilig sa farming. Wala akong makakausap tungkol sa farming. So dito ko nalalabas yung sarili ko sa social media. So kay Sir Anthony De Hito, hello, good evening po. Maraming salamat po sa inyong panonood, Sir. Ayan din, nakita rin natin lagi si Sir Anthony De Hito dito sa mga comment sections natin. So yun po, kung mapansin natin, maraming mga nagtatrabaho sa mga kumpanya na talagang napapansin natin nagtutulungan din sila yung mga boss natin. Kaya Farming Ripak Cuevas, good evening, watching from Taiwan. Hello po, ang layo nang narating natin. Maraming salamat po. Farming Ripak Cuevas, hello po, maraming salamat. So ayun po, binasa ko na agad kasi minsan natatabunan yung mga comment, no? So yun po, maganda dito sa farming, magtulungan din tayo. Yun talaga the best kasi mapansin natin. Ito ang dati nga yung work ko, may mga napasukan ako na may mga iba foreigner, no? Foreigner yung mga boss ko, pero yung mga kliyente namin, mga foreigner din, yung mga kapareha din nila. So, yun yung mga kumbaga napansin ko nagtutulungan talaga sila. Kasi halimbawa kami ay nasa kung example nasa electrical company or CCTV company kasi yun yung mga napapadpad ako doon. Actually, maraming kumpanya din napasukan ko na mga CCTV company, no? Kasi dati lang din ako, nag-aaral din ako ng electrical, no, sa TESDA. Actually lang yun 3 months na TESDA lang yung pinag-aralan ko noon. Hilig ko rin kasi sa electrical, no, kaya napunta ako sa CCTV company. Yun, saka rin ako, undergraduate din ako na IT, hindi ako nakatapos ng college. So ayun, napasok ako sa ganong kumpanya, nakita ko dun sa mga boss namin na sila din nagtutulungan. May mga, halimbawa, itong isang foreigner na ito, meron siyang may business siya na may business siya na mga grocery. So ang nagkakabit noon, yung same din niya na foreigner, yung boss ko naman, kami ang nagkakabit ng mga ng CCTV dun sa nila, sa kanilang mga stores. So yun ang maganda, kahit yung SM, yan, naging kliyente namin yan. Shout out nga pala sa mga connected sa SM. Actually, matagal din kasi ako nag-work sa CCTV. So, maraming SM din na ako yung nag-handle ng mga CCTV. Ako yung nagkakabit mismo. No, ako kasi yung technician ako diyan. Tapos ayun, dati trainee tech ako, tapos naging technician ako. Tapos yun, naging technical supervisor ako at hanggang sa nag-resign na ako at napunta ako dito. So ayun, no, karamihan sa mga foreigner nagtutulungan, tayo din maganda magtulungan, no, kasi yan din mismo yung mga katulong sa atin. Kasi papansin natin, no, maging sa bukid man, kapag nasa bukid ka, yung isang community diyan, nagtutulungan yan, nagtuturuan yan kung ano yung mga pupwedeng gawin, no. Kung halimbawa may mga nagiging challenge yung isa, sinishare niya rin doon sa isa yung challenge na pinagdaanan niya, no, para matutunan. Pero di maiwasan, may ilan lang tayo napapansin, no, na parang nagkakainggitan. May ganong ugali minsan na feeling ko hindi siya maganda na natin kasi doon pa lang babagsak tayo doon lalo tayong maghirap pag ganun yung sitwasyon na nangyayari. No, kaya maganda tulungan talaga. 'Yun yung pinaka-best. Hello Sir Rex Aguilandal, syempre boss, magkaisa tayo pagdating sa farming. I love farming, no. Hilig ko rin talaga ang farming. So 'yun, hilig din ni Sir si Sir Rex ay nasa Taiwan din. Dito ako Taiwan pag-uwi. Pag-uwi niya sa awa ng Diyos ay makapag-focus na rin sa farming. So 'yun Sir, maganda Sir na actually si Sir Rex may mga alaga din siyang hayop. Nakikita rin natin sa mga post niya, no. So may mga alaga siyang hayop na ganun din. Habang siya ay nasa abroad, siya rin ay nagpapasimula ng mga alagang hayop sa probinsya. So actually ganun din yung ginawa ko noon habang ako ay nagtrabaho, since ako ay pamilyado din, may asawa, may anak ako. So hindi rin po pwede na bastang hindi rin po pwedeng bastang umalis ka na lang doon sa trabaho, mag-resign tapos mag full time ka doon sa farming, lalo na kung nag-umpisa pa lang. Hindi rin kasi ganoon kadali, hindi rin siya ganoon kabilis na kumita. Dito sa farming, medyo may medyo kailangan natin ng malalimang diskarte, medyo may key na kailangan nating gawin, may susi na kailangan nating buuhin para mabuksan natin yung farming na mapaunlad natin. Yung susing yun yung kailangan din natin na magsimula muna sa kaunti. So syempre dahan-dahanin muna natin kasi
mahirap din kapag biglain natin, no, lalo na kung wala pa tayo masyadong, hindi pa natin masyadong kabisado yung pag-aalaga, no, tapos nangyari, binigla natin malaking puhunan ang nilagay natin. Actually, marami talaga ang bumagsak dyan, maraming nalugi, na yung iba, galing nagtrabaho, nag-resign, tapos nag-full-time, tapos pagdating dun sa kanilang ginagawang yon nalugi, so balik na naman sila. So may mga ganon. Kaya maganda, no, bago natin umpisan, bago natin i-full-time yan, kailangan talaga, no, simulan muna natin kaunti-unti muna. Kung nakita na natin na talagang mag-work siya, no, nakita natin na talagang ito ay talagang makakabenta ka, meron kang market dun sa area mo, at talagang okay yung panimula mo, na tingin mo, pagka nilagyan mo ng dagdag pang puhunan ay mabubuo mo talaga yung business. Kasi sa simula kasi pakiramdaman mo din eh. So doon ka na mag full time at ilaan mo na yung sarili mo doon na kailangan mo rin talaga itong pag-isipan at kailangan mo rin talagang pakiramdaman, no? So yun yung mga diskarte din ng iilan para makasigurado sila na pagdating nila sa farming ay meron sila talagang kinabukasan doon. Although dito sa farming, lalo na kung ito mas tong farming talagang mas advantage to doon sa mga nasa probinsya. Halimbawa, nasa probinsya ka, no, tapos may work ka. Actually, may isa tayong nag-comment, teacher siya sa farming business at iba pa. Nabasa ko kanina, isa siyang teacher na may alaga din daw siyang hayop, nagtatanim din daw siya. Tapos teacher siya. So pag sa umaga, gumigising siya ng maaga, alas 4 ng umaga daw. So, nagre-ready na siya sa mga pagkain nila ganon. Tapos, pinapakain niya yung alaga niyang hayop. Tapos, punta sa school, nagtuturo siya. Tapos, pag uwi niya, ganon ulit, inaalagaan niya yung mga hayop niya. So, yun yung kanyang pamamaraan na talagang nakakatulong din sa kanya. Diba? Teacher, tapos, nagbibigay rin sa kanya ng fulfillment. Diba? Na-enjoy niya yung ginagawa niya. Parang nagsisilbi niyang libangan na nasa likod bahay lang nila na ginagawa niya habang siya ay nagtatrabaho. So yun yung isa rin sa magandang pwedeng gawin, no, na kasabay doon sa ating mga trabaho na pinagkakakitaan. Kasi medyo mahirap din kasi mag-business. Kahit sa anong mag-business, kung panimula pa lang natin, doon na natin kukunin agad lahat ng panggastos natin sa bahay. So medyo mahirap talaga yon. Mas maganda na pag nag-business tayo, nag-umpisa pa lang tayo, kung kaya nating pagsabayin yan, na meron mo nating other source of income, tuloy-tuloy muna yun habang yung business natin ay pinapalago pa lang natin. So, yun yung sa tingin ko, mas okay na ideya yung ganon. No? Kasi kapareho lang din ang farming ito kapag gawin nating business. Kasi sa farming, kailangan din natin talaga yan sa umpisa. Kung kailangan natin bilhan ng feeds yan, wala pa tayong mga pampakain sa alagang hayop. So, siyempre, kailangan pa natin na abunuhan yan. Bibigyan pa natin yan ng mga pagkain, bibili pa tayo ng feeds, lalo na dun sa mga sisiw. Pero kapag napalaki na natin, so pwede na yung mga available resources na tinatanim na rin natin, na dahan-dahan na rin lumalaki. Paglaki ng ating alaga, so malaki na rin. At pagdami ng alaga nating hayop, dumadami na rin yung pananim natin na ikabigay sa mga alagang hayop. Kaya farming rapat kuwebas, ano po kaya maganda alagaan sa area na walang stable na water source? And ano kaya magandang way para magkaroon ng water source? Kay ka-farming rapat kuwebas, actually sir, dati problema din namin yan sir. Noong ako ay nagtrabaho, nung nasa probinsya ako, isa rin sa challenge namin noon ay wala kaming tubig. Maging doon sa bahay namin, hirap kami doon sa tubig. Kaya ang ginawa ko, nung nakapagtrabaho na ako sa Maynila, no, bukod kasi doon sa yung kapatid ko sing nag-aaral. So, sinusuportahan ko yung kapatid ko nag-aaral. Tapos yung nagpagawa ako ng tangke. Para pag umuulan, yung tangke na yon, kailangan meron din siyang waterproofing. Medyo maliit lang siya ng tangke, nasa 1.5 meters by 1.5 meters na nandun sa gilid ng bahay. No, yun yung tangke namin. Na pag umuulan, nandun lahat ng tubig. Pinaikutan yung gilid ng bahay. No, pinaikutan namin yon, tapos para papasok dun yung tubig. So, yung tubig na yun, nagsisilbi naming source na panggamit na rin namin dun sa mga baboy, sa mga kambing, ganyan, sa mga manok. Huwag lang mainitan kasi minsan yung tubig ulan, pag naarawan, sinisipon din sila. No, so yun yung nakasanayan ng mga alaga namin. Pero minsan pag nabibigla, delikado rin sipunin. Kaya mas best pa rin yung tubig. Hindi ko mai-recommend yun na gawin nyo yun. Kasi yun ay ginagawa namin, pero nasasanay yung alaga namin sa ganon. No, mas best pa rin na galing doon sa mga deep well. No, yung next naman na project namin, no, nung medyo nagkadagdag na ako ng pera at medyo nakabenta-benta na rin sila mama ng baboy.
So, pinagsama-sama namin yung ipon ko, no, ako yung nag-work. So, yun yung pinampagawa naman ng deep well. Yung deep well na yun, yun na yung nagsisilbi namin source of water. Yun. Yung tatay ko kasi dati mahilig mahilig siya maghanap ng gold. Yung tawag dito. No, mahilig siya mga nagmimina. So parang gano'n kasi ang pananaw niya ay pag nakakuha siya ng gold, iyayaman na kami. So hanggang ngayon hindi naman kami yumaman dahil wala naman siya nakuhang gold. So nagkaroon kami ng deep well na yun sinimulan lang nila doon hanggang sa tinapos, pinabuo na siya. So yun ay nagiging source namin ng tubig, tapos nilagyan ng culvert, kung tawagin yung semento na bilog. Yun yung nilalagay doon para tumibay. So yun yung source namin ngayon ng tubig. Tapos nung medyo nagkaroon ulit ng dagdag na pera, so bumili naman kami ng makina. Mura lang naman yung makina. No, so yun yung binili ng hose yun, tapos binuo naman ni Papa. So kami lang din bumuo noon, no, binili ng makina at hose lang. So ayun, may tubig na kami. Tapos may tangke kami na bago na naman nilagay. May pang-ulan. Yung ulan ngayon ginagamit nila pang CR. Tapos yung galing doon sa deep well, yun yung ginagamit sa mga alagang hayop. So yun yung isa rin sa paraan kapag walang source of water, deep well, para doon ka kukuha ng tubig. No, kasi sa mga area ka talaga, no, kapag walang tubig, medyo mahirap. Although pwede naman, basta kailangan lang konting tubig lang kahit papaano, no, para may mainuman lang yung mga alagang hayop natin, no. Ayun, kunting tubig lang, sabi ni Sir Repa Cuevas, baka sa farming yung treasure na hinahanap ng father niyo, sir. Yes, sir, yun. So, yun actually, sir, gold yung hinahanap nila noon eh. Kaya lang wala silang makita. Kasi may pangarap yung tatay. Kaya lang yung tatay ko kasi gusto niya mabilisang pera. So, nandun ako naman, ang pananaw ko, pang matagalan na yung invest lang talaga na sa ngayon yung learnings, kailangan natin matuto. So, actually, yun yung medyo nag-work compared doon sa paghanap ni Papa ng gold na wala talaga siyang nahanap. So, ayun. No, yun yung mga pupwedeng gawin din. Sa area na wala masyadong tubig, siguro pwede naman din yung kambing, pero kailangan pa rin ng tubig kasi kailangan nila ng inumin. No, tapos, pwede rin magtanim ng kasaba. Yung kasaba sa area namin, medyo hindi naman kailangan diligan pa yung mga kasaba. Importante niyan, may ulan. Minsan, 'di ba, may ulan minsan. So okay na yung kasaba diyan. Yung lupa nga sa amin clay soil. So yun, kasaba, mais nga nabubuhay rin sa amin. So iba-ibang area, iba-iba rin mismo yung iba-iba rin yung climate, no? Iba-iba rin yung mga mga halaman na pupwede doon sa area. So, sa amin yun, yung mga kasaba, yung mga gabi, so yun yung mga natatanim doon. Ang kasaba talaga yung malakas kahit na clay soil, no, kasaba, kamote, so yan yung mga tinatanim namin doon. Tapos doon sa area naman na medyo matubig, halimbawa sa palayan, kasi yung mga palayan minsan may mga tubigan dyan na hindi natatamnan ng palay. Kasi sa amin may mga palayan na hanggang liig halos yung yung putik. So yun, hirap na hirap mag-ani, hirap magtanim. Tapos may area doon na pagka bumaha, inaanod yung putik na yon. So nagiging tubigan siya. Yung tubigan na yon, pwede naman tamnan ng kamuting kangkong, no. So yung kangkong pwede doon itanim, tapos yun yung pwede natin gamitin naman sa mga alagang hayop, no. So yun, sir, yung kanina pala yung tanong ni sir doon sa area na walang tubig, anong pwedeng alagaan. So kahit anong hayop naman actually, sir, no, siguro manok, kambing, or ano pa bang pwede. Kasi yung baboy, kung nakapigiri ka, kailangan mo ng tubig na tuloy-tuloy. Kung meron kang pigiri, may tinatayo kang pigiri doon, so kailangan may source of water ka talaga. Lagi mong ililinis doon sa pigiri mo, papaligo sa baboy, no. Pero kung naka-free range naman, yung iba nga nakatali, kasi sa amin sa probinsya namin, karamihan talaga sa mga nag-alaga ng baboy doon sa mga, siguro minsan hindi, marami kasi nagko-comment na nagtataka sila ba't nakatali yung baboy sa ilalim ng puno. Kasi may ilan siguro na sanay na nasa syudad, hindi nila masyadong nakikita yung ganong pangyayari. Sa amin, common na siya. Kahit saan ka mapunta, doon sa area namin, siguro, lahat ng barangay actually sa probinsya namin, sa Zamboanga del Norte, karamihan sa barangay doon na mga nag-alaga ng baboy, nakatali lang yung baboy sa ilalim ng mga puno. So, ganun-ganun lang yung setup. Pero ang maganda doon, hindi na kailangan ng tubig na panlinis kasi yung mga dumi nila kusang natutuyo, natatabunan ng lupa, na-absorb. Actually, doon nga sa areang ganon, hindi mo maamoy yung mga dumi ng baboy. Unlike doon sa mga pigiri, talagang amoy na amoy yung dumi ng baboy. Pero pag ganon na naka-pre-rinse, lang sa lupa, walang amoy hindi mo maamoy yung dumi ng baboy. Siguro yung putik, maamoy mo pa. Yun ay based lang sa experience ko. So,
So, yun ay base sa karanasan ko sa karamihan sa mga nag-alaga ng baboy sa amin na naka-free range. At meron din kaming ganyang setup. May naka-free range kaming baboy. Meron din kami doon sa isang kulungan na maliit yung gawa sa kawayan. So, nandun yung mga baboy namin. Yun yung maamoy. Pero yung mga baboy namin na nandun sa free range area, walang amoy. Maliban na nandun sa maliit lang na kulungan, maputik, amoy putik lang. So, yun yung mga pamamaraan. Hindi ka na kailangan gumastos ng maraming tubig. Hindi ka na kailangan yung mga baboy, hindi na rin namin pinapaliguan, kusa silang naliligo kasi doon sa ranging area mayroong mas mababang area na may tubigan din. May kasi doon ng tubig, mayroong talagang source ng tubig na kusang lumalabas doon. So naliligo sila ng kusa doon. Yung mga baboy kasi gustong-gusto rin nila yan na nandun sila sa mga yung mga parang kalabaw na nagpunta sa mga putikan. So yun din yung mga ginagawa ng mga baboy namin na naka-free range. So, yun yung mga sir, i-clear ko lang, yung manok, kambing sir, pwede natin alagaan yung mga baka, medyo marami rin inumin na tubig niyan. Pag inumin lang naman walang problema, yung naka-free range na baboy, pwede rin yan. So, yun, tubig inumin lang kailangan natin ibigay sa kanila. Ito ay based lamang sa experience namin, itong mga na-share natin. So, yun, manok, kunti lang inumin na tubig, so pwede ka rin mag-alaga ng manok doon sa area na wala masyadong tubig. No, so kailangan lang meron ka pa ring importante kasi talaga may maiinom yung mga alagang hayop natin. So, yun yung mga tingin ko pwedeng gawin doon sa mga ganong pamamaraan sa pag-aalaga ng baboy doon sa medyo mahirap yung tubig, no. So, doon naman sa maraming tubig, kung tayo ay nasa malapit sa mga palayan, so may na-share nga pala tayo kanina na content sa farming business at iba pa, itong or farming business ATBP, no, may content tayo tungkol naman doon sa mga itik na napakaganda niya rin doon sa mga may palayan, malapit sa mga palayan na area. Ang ginagawa naman nila doon, no, pinapakawalan nila yung mga itik kapag tag-anina. No, pag tag-anina, yung mga itik kasi kumakain na yung mga kuhol, mga suso, kumakain ng mga damo, kumakain ng mga insekto. So, ang dami nilang nakakain. Kung mapansin natin yung mga itik, pag binigyan na natin ng pagkain yan, parang walang katapusang kain. Talagang nauubos nila, ilalagay natin kahit yung mga dahon ng kahit yung mga balat ng prutas ng saging, tinatadtad ko. So yan, ang lakas nilang kumain, inuubos talaga nila yun. Paano na lang yung mga itik na pinapakawalan sa mga palayan, di ba? So ang dami nilang nakakain doon, yung mga kuhol, suso, lahat yan kinakain nila yan. At yun yung pinaka nagbibigay sa kanila ng dagdag na nutrisyon para makapag-produce din sila ng itlog. So, kasi ako, na-experience din namin yan mismo, no, bukod doon sa na-content natin, doon sa na-share natin na karanasan ng mga nag-alaga ng itik. Kami mismo, nakapag-alaga rin kami ng itik, pero maliit pa ako noon, elementary pa lang ako. Yung bahay kasi namin medyo malapit sa palayan. So, may itikan kami na pinapakawalan ni Papa yon kapag tag-anina. So, yung mga itik nandun lang yan. Pero kaunti lang yun, nasa 15, 20, mga ganun lang yung kadami. So, yun, nangingitlog yun. Tapos yun, ibinibenta ni Mama dati, 250 lang isang itlog pa noon. Nung time na yun, minsan 2 pesos, tapos naging 2 pesos and 50 centavos. Yun yung mga, sobrang tagal na. Kaya ganun pa kamura yung itlog noon. No, so, yun, iniipon ni Mama yun. Tapos may pumupunta kasi doon na namimili ng itlog. Tapos nilalagay niya yun sa lagay ng sigarilyo. Baka naranasan niyo to sa area niyo. Nilagay ng sigarilyo, ang karton ng sigarilyo, nilalagay niya doon, nilalagay niya itlog. Tapos nilalagyan niya rin ng mga dahon ng palay. O yung mga dayami, sa Bisaya kasi uhot, no, yung mga dayami nilalagay niya, tapos itlog ulit, tapos tinatabunan ng dayami. Ganun ginagawa niya hanggang inuuwi niya, ginagawa yata nilang balot yon. Tapos yun, mas malaki kikitain niya kasi balot na mas mahal na. So iba naman ginagawang itlog maalat, so yun yung mga pamamaraan nila. Ay kay Sir Rex Aguila Andal, Sir Rex Aguila Andal, magandang gabi sir. Boss, sa amin nagpagawa kami ng puso, yung puso sa akin puso, yung binabaon yung bakal sa amin kapag 3 tubo na ibabaon or kukuha ng tubig, maganda na nalabas ng tubig. Gagastos nga lang 10K sa amin pero for life na ang gagamitin. Ayun, pwede rin yung ganong pamamaraan katulad nung kila Sir Rex. Ano lang siya, yung ibaba yung tubo. Actually may narinig akong ganyan, hindi ko pa nakita kung paano ginawa yan. Pero sa amin kasi sobrang lalim nung tubig sa area namin kasi mataas. Yung doon sa may mga alaga naming mga baboy na area, mataas na area kasi yun, ang lalim. Nasa ilang feet ba yun sabi ni Papa? Nasa 40, mga 40 to 50 feet yung lalim nung amin, kaya talagang manumano. Pero pag mga ganito mga 3 tubo, no, pwede yung kay Sir, yung mga ganon. Pag medyo hindi ganon kalalim siguro, di ko lang sure kung sobrang lalim kaya niya rin.
Pero ito pwede na rin yung mga ganun. Actually, nalalaman din naman yan ng mga gumagawa niyan. No, po pwede nating mag-inquire doon sa mga gumagawa niyan, yung mga gumagawa ng mga deep well, ay gumagawa ng mga ganung klaseng pamamaraan, naglalagay ng tubo para makuha yung tubig, para magkaroon ng tubig. Wherein for life naman daw yun ngayon. Kay sir, mga 10K lang yung gastos niya, for life na rin naman gagamitin na magiging source na ng tubig. So yun, kay sir kanina, no, po pwede nyo rin yung nasubukan doon sa inyong farm para meron kayong magiging source ng tubig. So yun. So thank you Sir Rex sa inyong na-share sir na ito isang paraan din para doon sa mga problema sa tubig sa kanilang farm. No, so yun. Yun din yung mga yung kanina nabanggit natin tungkol doon sa mga itik, no, yung mga kapag yung area naman natin ay matubig, no, kasi pagka walang tubig masyado, yung mga tawag nito, mga manok, mga baboy, mga baka, yan, kalabaw, kambing, pwede nating alagaan yan doon. Kapag naman doon sa lowland na area, yung mga itik, pwede rin nating alagaan. Kaya kahit saan, meron talagang meron talagang pagkakataon na mag-alaga ng hayop. Kung hindi man yung mga baboy, yung mga itik. Actually, yung itik nga, may mga nag-alaga nga rin kahit sa mga bundok na area, matataas. No, walang langoyan yung mga itik, pero ano nga lang yun, kailangan mong ikasuporta na pagkain nila. No? So, yung iba, pure feeds yung binibigay nila, pero magastos nga lang talaga. Pero yung tulad na nabanggit natin kanina, kapag malapit ka sa palayan, pwede rin mag-alaga ng itik, kaya lang kapag backyard farming, no, na walang hindi mo pa masyadong naayos yung sistema na talagang simpleng pag-alaga lang sa likod bahay, kailangan mo lang mag-antay ng tag-ani. Tag-ani, papakawalan yung itik doon sa palayan, so yun, nangingitlog yun. Kapag naman tagtanim na ulit, yung mga itik kinukulong na naman, so doon na naman ayaw na naman mga itlog noon, lalo na kung kulang pa yung pagkain nila, hindi pa sapat. Kasi dati ang ginagawa ni Papa, actually hindi kami bumibili ng feeds, nung nakakulong yung mga itik namin, binibigyan niya yung ulon-ulon. No, ulon-ulon tawag namin sa Bisaya, pero yun ay mga leftovers ng mga palay. Kasi pansin natin pag nag-ani ng palay, dati mano-mano pa yun, pagkatapos i-thresher, pagkatapos i-thresher, mag-aantay ng hangin. Pag nandiyan yung hangin, parang tapos bababa yung mga ng palay, yung may laman na palay, malalaki yung mga butil, yung may mga laman, yun yung nahulog dito, tapos lumilipad kasi yung mga tahop or ipa, kung hindi ako nagkamali sa Tagalog, ipa ang tawag. Kasi sa Bisaya, tahop tawag namin doon. So lumilipad yun yung mga, may mga halo yun, may mga halo pa doon na may laman pa. So kinukuha namin yun yung iniipon, sako-sako, para doon sa mga itik na nakakulong, na nag-aantay ng kung kailan ang tag-ani. So yun yung mga ginagawa. Or minsan din, pwede rin ang mga kangkong, tinatanda, niluluto. So, pwede rin yan. Or mga darak, no? Yung darak, o kung tawagin sa Bisaya naman, ay tahop. Tahop yung tawag namin sa, kung saan yun yung galing naman kapag nagpagiling tayo ng palay. Pag yung palay, dinala natin yan doon sa mga rice mill, no? Pinagiling natin, may bigas na lumalabas doon. Meron ding isang area dyan na lumalabas ay yung mga balat. At meron din yung isang, dyan na lumalabas naman yung darak. Yung darak, yun yung hinahalo natin sa pagkain ng baboy. Yun, kahit pagkain ng manok, pagkain ng mga itik ay pwede rin natin gamitin. So, napakaraming pwedeng paggamitan nun. May ilan nga na nagtitipid dito sa kunik-kunik lang tayo ha. Ito ay kwentuhan lang. Dito sa sa mga native pigs, no, may ilan na ayaw nilang gumastos ng feeds. So, ang ginagawa nila, yung darak na hinahaluan nila ng kalabasa, kung sa area natin ay available ang kalabasa. Kasi may ilan, nagtatanim sila ng mga kalabasa, sobrang dami ng kalabasa nila, binibenta nila yung iba, kailang pag may sobra, or yung mga reject, yun yung kinukuha nila, pinandagdag sa pagkain ng kanilang mga baboy. Or, itong mga kangkong, no, kalabasa, kangkong, o kaya yung mga na saging. Kung may saging tayong mga saging saba, yan, pwede rin yan. Pagka-harvest, yung pinakapuno ng saging, tinatadtad namin yan. Pagkatadtad niyan, yung pinapaliit yan tinatadtad, tapos pagkatapos tadtarin, actually dati, pa nga yan yung lubok, kung tawagin nilulubok namin, parang, hindi ko lang maano yung term niya sa Tagalog. Siya, parang pinipino siya, pinupukpok, yun, pinupukpok siya ng kahoy, no, pinupukpok siya hanggang sa magiging pino na siyang pinong-pino na, tapos yun, haluan ng darak, haluan ng kangkong, yun yung pinapakain sa mga native na baboy. So, yun yung ginagawa namin. Walang sayang doon kasi yung saging, pag namunga, yung bunga, benta, yung pinakapuno, gagamitin doon pambakain ng baboy.
Yun, bani ng saging, kangkong, darak. So, yun, napakalaking tulong na dun sa mga alagang baboy. So, yun yung mga pamamaraan ng marami ring mga nag-alaga ng baboy para makatipid. So, ayan, basahin natin ito kay sir. Kasi minsan di natin nababasa na tatabunan. Kay ka-farming Rapak Cueva, silo sir, pansin ko lang sir, sa area na sinasabi ko, kulay dilaw yung lupa, tapos parang clay siya na malapot. Pag nababad sa ulan, tapos majority ng natubong damo ay kugon. Posible kaya na makapagpatubo ng mga alternatibo na halaman para sa mga alagang hayop. So yun sir, actually sa amin ganun din ang lupa sa amin sir. Clay din siya, Mindanao area sa kami, sa Buanga del Norte. Clay soil siya, no. Ayan din yung nabanggit ni sir na medyo kulay dilaw. So yan ang tinatanim namin diyan ay kasaba. Yun, kasaba, pinya, kamote. So yan sir yung natatanim namin sa ganung lupa doon sa area namin. Pero maganda rin yan. Actually may mga nagte-test ng lupa kung ano yung mga pupwedeng itanim or yung iba sa agriculture yata sir, pero hindi ko pa na-try. Pero pwede nyo yung susubukan para makasigurado kayo. No, sa agriculture, nagtetest sila ng lupa para malaman kung ano yung mga pwedeng itanim doon sa area ganon. No, pero sa area namin, ganon, maging doon sa mga may co-op kasi sa amin na farm. No, farm siya ng cooperative. So actually yan, pinag-aralan nila yan. Binabantay, tinitingnan ko rin anong tinatanim nila. Kasi kapag kung anong tinatanim nila, malamang yun din ay mabubuhay doon sa area namin. Kasi isang barangay lang kami. Halos magkapareho lang naman ng lupa yung ganyan. Maliban na lang doon sa medyo mababang area. Mas maganda yung tamnan kasi mas maganda yung lupa. Yung medyo mataas. At yun, clay. At itong nabanggit ni sir na medyo may pagkadilaw yung lupa. So, ganun yung lupa sa amin. Tinatanim namin yung kasaba. Pero maganda sa kasaba, kailangan lang din talaga pag ipakain sa alagang hayop, lutuin. Kasi na-experience din namin yan doon sa itik namin. No, inano namin yung kasaba, pinaliit namin ganyan, tapos pinakain sa itik. So, ayun, busog na busog yung itik, kaya lang maya-maya may merong bigla na lang na nakahiga at bigla na lang nanginginig. So, di ko alam kung nalalason o nasobran sa busog. Kaya mas maganda lutuin na lang natin para sigurado tayo na safe yung mga alaga natin doon sa kasaba. So yun sir, pwede nyo subukan yung kasaba, tapos yun, lutuin lang talaga bago ipakain sa mga alagang hayop. So yun, kasaba or saging. Pero yung saging hindi masyadong mataba sa ganung lupa eh. So yun, kasaba. Actually rin, yung mais. Mais din, ganun din. Nakakatanim kami kahit ganun yung kulay ng lupa. Lalo na pag unang tanim lang. Kaya lang dun sa pangalawang tanim, minsan medyo mapayat na. Kaya parang hinahayaan muna namin yung lupa. Tapos inantayin muna namin ng ilang mga buwan bago tamnan ulit para makapagpahinga bago tamnan. Pero sa ngayon, yung kasaba namin, tinatamnan ng kasaba pagkatapos sinusundan namin ng kamote. Yung kamuting baging o kamuting bagon. Yun yung ginagawa namin. Kasi yun, pwedeng papakainin sa baboy, kamote, kasaba, yan, saging. No? Or kung gusto natin na magtanim ng pinya, so yung area na ganun ay posibleng pwede rin doon sa inyo. Kasi sa amin pwede rin sir, okay din yung pinya eh. So yun, yung mga gulay. No, actually na-try din namin magtanim ng gulay na talong. So yung talong nga lang, talagang kailangan ng fertilizer doon sa area namin. Medyo talong tsaka itong talong tsaka atsal. Ayan, nilalagyan ng fertilizer para magbunga, kaya lang para hindi siya masyadong nag-work. So, hininto kasi medyo magastos. Doon na problema kami sa tubig. Kasi kailangan laging diligan. No? Unlike dun sa mga alagang hayop na painom lang ang nilalagay namin. At yun, medyo malayo kasi yung area. Ayun, sa bahay naman, may tubig na sa ngayon. So, nakapag-alaga rin kami ng baboy na medyo malapit lang. Pinatakbuhan lang namin ng hose doon sa area. So, yun. Tingin ko, sir, yun yung pupwede rin siguro ninyong itry yung mga kasaba or kamote, no? Or the best kung ipa-check nyo yung klase ng lupa dun sa sa mga nagche-check ng ganun para malaman nyo rin kung ano yung mga klaseng pananim ang pupwede nyo mismo o akma dun mismo sa lupang yun. So, yun yung mga yun yung itong nabanggit ko pala ay base lamang din sa experience namin. So, doon naman sa mga nag-alaga ng hayop, actually ito kanina ko pang hawak, no, ulitin ko lang sa mga bago lang dito. So, ito, ang dami nating stock dito actually. Meron tayong 5 box dito ng King's Vita Plus. So, nasa 5 boxes. Nasa 500 pirasong pakete ito meron tayo dito. No? Actually, ang dami na rin nag-order. So, ayan nga, meron din tayo dito.
itong isang paketeng ito 8 piraso din to. Order na to na ipapadala na rin bukas. So naka-ready na siya. So meron pa tayo ditong maraming, ayan, may marami pa tayong plastic, sakto pack ito. Kasi ito, kasya nito sa isang ganito, 8 pakete. No, 8 pakete ang kasya dito. So ayan, sinusulit nila yung shipping fee para mas tipid kasi pagka 6, 7 ganyan. So same pa rin yung shipping fee, kung maramihan na para mas sulit yung shipping fee. Hanggang 8 piraso kasya dito. Ito kasi pinakamura kay LBC sa shipping fee niya. Kay LBC pag within Metro Manila is 54 pesos lang kapag 5, kapag umabot naman ng 8 ay 59 pesos lang within Metro Manila yon. Parang Shopee lang din. Ang gusto ko dito kay LBC, mas mabilis kasi dumating. So hindi na ma-stress yung aking kliyente o yung mga bumibili kasi mas mabilis dumating compared sa ibang mga sa ibang platform. So, yun. Or kapag within Luzon area, dun sa mga nag-order nito, usually nasa mga pag hanggang 5 to 1 piraso, ang shipping fee niya ay umabot lang ng 64 pesos. Pagka 6 to 8 na piraso, umabot naman siya ng mga 69 pesos. May additional lang siya na 5 pesos. So, yun yung mga shipping fee niya. So, dito sa amin, so, ayan yung Kings Vita Plus. So, dito sa amin, meron kaming rin dito, sariling rate nung Pwede kayo mag-PM sa amin pagdating doon sa mga nais din mag-inquire. Actually, libre mag-inquire, walang problema. Sa mga nagtatanong, daming mga nagtatanong. So, libreng-libre, walang problema kasi gusto rin natin ma-share. No, may mga promo rin tayo. Minsan, pwede kayo mag-PM sa amin para ma-share namin. Actually, may post din tayo. So, yun. PM lang sa mga nais din mag-inquire dito sa through LBC cash on delivery para doon sa mga nais makasubok, no. Doon sa area natin, kung meron naman doon sa Agribet stores, mas okay din para hindi na natin kailangan ng shipping fee. Kasi ito ay available na rin sa mga Agribet stores mula Mindanao, Visayas, Luzon. Ang Kings Vita Plus ay available na rin. Ang maganda dito, no, ito ay meron ng multivitamins. Ito pinagsama na sa isang pakete. Powder ang laman niya, 100 grams siya na powder. So meron tayong bukas dito na powder. So powder ang laman niya, 100 grams siya. So ito yung laman niya. So yung powder na yan, meron siyang 100 grams. Ito kaya na may ihalo to up to isang sako na feeds, no? Pwede siyang ihalo. So once a day. So yung isang sakong yun, pwede mong ihiwala yun. Tapos maghahalo, yun yung ipapakain mo tuwing umaga or tuwing hapon. Depende sa'yo. Actually, wala naman siyang overdose. So sa amin, ang ginagawa namin, ginagawa namin once a day, no? Para talagang pang-maintenance nila na vitamins. Parang tayo lang din pag nag-vitamins tayo, meron tayong pang-maintenance na vitamins. Then sir, kay Sir Edison Escoltero, hello sir, dito sa amin, 99 pesos per pack. So ayan, so itong isang ganito, no? Kasya siya 8 pakete. Kung gusto mo makatipid sa shipping fee, so 8 pakete ang kasya sa isang ganito. So mas mura yung shipping fee niya. So, ayan. Cash on delivery yun via LBC. Mas mabilis kasi pag LBC. So, ayan. Or, yun, pwede rin kayo mag-inquire sa mga Agribet store sa area nyo. Actually, iba-iba rin ang presyo. Depende rin sa area natin. So, ayan. Ito kasi, nasa Caloocan yung stocks namin. No? Kaya, iba-iba ang presyo natin. Depende sa area. So, yun. Pwede kayo mag-PM sa amin kapag nais nyo mag-order. No? So, meron naman tayo dito. Kings Vita Plus na vitamins. Actually, lahat ng hayop pwede siya. No, pwede sa baboy, sa manok, sa kambing, sa baka, sa kalabaw, sa kabayo, sa itik, sa babo, sa pato. Yan. So, pwede natin gamitin doon. Sa yung mga buntis na baboy, no, sa mga buntis na kambing, safe din siya doon. Ginagamit namin siya sa buntis naming kambing, buntis na baboy. Doon sa baboy lang siguro kapag medyo malapit ng mga anak, so alalay na lang. Huwag masyadong, siguro, kontian lang muna para hindi naman masyadong lumaki yung biik. Kasi baka mahirapan naman yung inahin sa pagpanganak. Siguro mga 1 week or 2 weeks bago manganak. Pagkapanganak ay tuloy-tuloy ulit doon sa inahin para lumakas yung gatas ng inahin or mas maliliksi lalo yung mga anak niya. No, yung mga biik naman kapag naawat na, so yung binibigyan din namin nito para mas maliliksi sila, mas malulusog na. 'Di ba? So yun yung ginagawa natin. Pwede sa biik, pwede sa inahin, pwede doon sa mga pinapalaking baboy, sa mga kambing, sa lahat ng stage ng kambing, pwede rin siya sa baka, sa manok, sa nangingitlog na manok or sa mga sisiw na pinapalaki. So yun binibigay namin siya. So ayan. So, ito ang gusto ko dito dahil doon sa napakarami na ng sangkap na meron siya. At registered siya sa Bureau of Animal Industry. Diba? Sa numerong VDAPM 18099. So, ayan.
rehistrado siya mismo. Kaya hindi tayo mag-alala na baka mapapano naman yung alaga natin pag nag-vitamins tayo. Dahil pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry, ang King's Vita Plus. Imbis na mag-alala tayo, dito, mas ma-fulfill pa yung natin, yung ating, ma-fulfill pa yung ating, mawala yung worries natin kumbaga. Kasi, nadagdagan yung nutrients na kinakain ng ating mga alagang hayop dahil sa mga sangkap niya. So, ayan. King's Vita Plus na vitamins, no? So, ayun. Sa mga nais din mag-inquire tungkol dito sa mga vitamins na hawak natin, no? So, pwede rin kayo mag-inquire, pwede mag-PM. Libre magtanong dito sa Farming Angat Ka. Or maging doon sa isang page natin, Farming Business at iba pa. Or sa Agrisenso, sa Agrikultura, Facebook page. So, ayun. Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Daghang salamat! Ayan. Thank you so much, Sir Jade, sa farming business at iba pa. May punto si Sir Jade, ha? Kanina, sa earlier part of what he has explaining, with regards yung mga, yun ganing kung sa Bisaya, pamasina-sina, yun ganing, when you see on your neighbor na, uy, nag-alaga ng mga manok, try ko yung ganun, diba? So, with that, Ruben, yung result niya is not good. Sabi nga ni Sir Jade, if you want to go farming, you have to be very much sure sa iyong gagawin. Dapat prepared ka, may alam ka with regards farming, with regards sa pag-aalaga ng mga hayop, para maging successful ang iyong gagawin. Kasi nga si Sir Jade on his own as well, gaya nga ng kanyang mga, ini-explain talaga every time he share his experiences, talagang nagsimula siya sa pinakauna and he experienced those na malugi, mamatayan ng mga alaga, tapos babangon ulit and all and like that. But then, despite of those negativities he has, na mga times na may mga challenges na dumating sa kanyang pag-agree, sa kanyang pagpa-farming and all, he is still very persistent to continue. And up to now, that's why he is sharing his inputs, yung mga experiences niya, sharing some tips on what are the proper ways to do para maging successful ang iyong pag-aalaga ng mga hayop at iba pang mga concerns mo with regards to agriculture. So, iwasan natin yung ganong culture, diba? It's really unavoidable for the Filipinos, yung mga ganon, di ba nga? Pag merong bagong nakita from the neighbor, may isang marites over there na, huy, si may mga ganito, di ba? Bongga siya. I-try kaya natin, di ba? You know, mga ganong factor, which is very bad. Or nagnegosyo si Ateng Juan, ayan, naglagay ng sari-sari store, nakita ni neighbor 2, di ba? Ay, gusto ko rin magsari-sari, nagsari-sari na naman siya. And the rest of the place is napuno na ng sari-sari store because of neighborhood 1. Ayun. So, it's really one of the culture. Andun talaga siya. It's not a really good attitude, pero parang nandun siya sa traits ng ilang mga Pilipino, diba? Which is not good. Sana hindi na siya ma-continuous at hindi na siya mapasa pa on the younger generation. So, ayun. So, dapat sa ating pagnenegosyo, pinakauna talaga is kailangang isipin kung ito bang bagay na ito ay kaya mong gawin. Number 2 as well, dapat i-consider mo if you have an idea on what to do, how to do that. Hindi kasi ganun kadali. Sabi mo, ay mag-alaga ako ng mga manok at baboy, okay lang yan, napakadali. Uy! Laliman! Di ba? Ang daming challenges actually, yung mga things na dapat i-consider sa pag-alaga mo ng mga manok at baboy, take it from the experts. Hindi siya ganun kadali. Just right now that we have different challenges sa mga ASF, may mga sakit pa sa mga manok na lumalabas dyan and everything, are you sure it's really that easy? So, ayun. Dapat mo yung isipin at i-consider. At the same time as well, ang prasyuhan ngayon ng mga feeds, sa mga vitamins and all. So, di ba, dapat isipin mo rin, kaya ko kayang i-sustain kung ganito yung ipapakain ko? How about yung mga ganito kamahal na mga something supplements, mga gamot and all, kaya ba? And of course, you should also consider your location. Di ba, hindi naman pwedeng magbabuyan ka na nasa isa kang subdivision. Diyos ko, habulin ka ng iyong mga neighbors, di ba? So, make sure you think, ay hala, nag-aaway po ang aking mga
ayan, dapat you have all those considerations before you put up that business or pag-aalaga ng mga baboy, pagtatanim ng mga gulay, at iba pa. Syempre, ang lahat-lahat ng yan, bago po talaga simula ng iyong iniisip na negosyo, ano ba yung mga passion or interest mo, mas maganda na pag-isipang mabuti bago natin masimulan. Syempre, sa mga nagpaplano ngayon, we all wish you all the best, of course, for this year 2023. Let's give it a big shot. Diba? I-push natin yan. Despite of the challenges, basta pag nakita mong I carry lang, kakayanin ko to. With God's grace and with your effort in doing that, walang imposible. Ayan. So sa mga suki natin, nanonood ngayon, at syempre pa, nagtatanong saan nyo po pwedeng mabili ang ating mga produkto, King's Vita Plus, Worms to Go, and Tenso Panamox. Ayan. And King's Vita Pet para sa inyong mga alagang pets over there sa inyong bahay. Ay nako, napakadali lang. Pwede po kayong magpunta sa inyong mga suking aggregate stores sa inyong lugar. We are now available Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan. Pero kung wala po sa inyo mga suking aggregate stores, pwede po kayo maka-order via cash on delivery with the help of LBC. Kung may mga LBC branches kayo sa inyong lugar, ayan, i-PM lamang or pag-message lang kayo sa ating mga Facebook pages, and meron po tayong mga tawag nito associates to answer your queries, and if you want to order, they will prepare your order. Basta make sure may LBC branches sa inyong lugar. Uy, ano ba? May mga something wrong with my tongue. Ayan. Sorry for that. At LBC branches, pwede kayong cash on delivery or cash on pickup or via Shopee. Ayan. Hanapin lamang ang KBM Aggregate Lines na store para doon po kayo makapag-order, add to cart, and check out. Di ba, bongga? Napaka-simple lamang para hindi na kayo mahirapan pa kung ayaw yung lumabas ng bahay kasi nga maulan-ulan. Di ba? Or ayaw yung matawag nito, malagyan ng mga putik-putik ang yung mga shoes or sleepers kasi nga medyo wet na ang round, napaka-muddy na ng place. So, sige, mag-check out ka na lang, mag-order ka na lang via Shopee or i-chat mo na lamang kami and we'll make sure we'll prepare for your order. Ay, kabongga. So, wala ka na talagang rason na hindi ako nakabili kasi out of stock. Che, hindi ka nakikinig kay Inday Badyang at saka kay Clara. Charot. Ayan. So you have a lot of options, but now, if you still have more questions, ayan, huwag po kayong mahiya. PM lamang po kayo sa ating mga Facebook pages. We'll try to answer your queries. Okay? Ayan. So natapos na naman po ang ating isang oras na chikahan, friends. Without Clara, hanga ka, uy, makapayat. Sana nakakapayat yung magsalita ka ng ikaw lang mag-isa, no? For an hour. Oh my gosh. Ayan. Anyway, thank you so much po sa inyong lahat. Bukas po ulit, same time, ayan. Siyempre, same beautiful faces, ayan. And same, what do you call this, social media channels niyo po kaming makikita. Bukas po, 1:00 hanggang sa bet po naming matapos. Maraming salamat po. Ito yung programang AgriSenso. At ito po si Inday Badyang. Magandang hapon sa ating lahat. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.